So tayo po ay nagbabalik sa ating chikahang pangkalusugan at patuloy natin pag-uusapan ng patungkol sa hypertension at kasama pa rin po natin si Dr. Mary Ann Roa para ibigay po sa atin o ibahagi sa atin ang kanyang mga kaalaman. So Doc, magpatuloy na po tayo sa ating usapan. For our first question sa ating second part ngayong talakayan is, kanina nasabi niya na may mga hindi alam na hypertensive pala sila. So ano ba yung mga maaari nating maipayo sa kanila para maiwasan yung ganitong scenario? So na-mention ko kanina yung mga risk factors, modifiable and non-modifiable. Pinaka-importante dyan are the modifiable risk factors. Kasi yung mga modifiable risk factors, present yan at an early age. So kung ikaw ay smoker or let's say alam mo nang nasa medyo overweight or obese category yung weight mo, then mas maganda kung magkaroon ka man lang at least ng baseline blood pressure monitoring or blood pressure na take lang kahit once for baseline. And then kung manote dyan na medyo mataas yung BP mo dun sa baseline, mas maganda kung i-repeat siya. So usually, ang ginagawa namin dyan is nire-repeat namin yung pag-measure. Initial measurement, i-measure mo yung isang arm and then the other arm, titignan kasi sometimes may difference yan. And yung difference kung medyo malaki, meron niyang sinasabi sa amin na ibang problem. Doon din sa blood vessel. So baseline measurement, kung initially mataas siya, then dapat i-repeat siya within the week. And kung mapatunayan talaga na medyo mataas siya, then kailangan nang i-monitor yung pasyente at i-screen natin kung ano yung ibang possibilities na nakakapagpataas ng blood pressure niya. Kasi meron din tayong mga sinasabing secondary causes of hypertension. So yung mga secondary causes ng hypertension kasi pwede silang matreat, and kung matreat siya, pwedeng ma-resolve yung hypertension ng patient. Ayan. So, Doc, ano naman, may mga pagkain ba na nakakapagpataas or nakakapagpababa ng blood pressure? Ano po ba ito? Sa food, ang usual na nakakapagpataas ng blood pressure are food na medyo mataas sa salt. So, yan. Kasi yung salt or sodium, yung increase niya, siya yung nagko-cause ng variability sa blood pressure natin or nagko-control ng blood pressure natin. So like yung mga tuyo, di ba? Dito mahilig tayo dyan. Tuyo, daing, bagoong, mga sausawan like toyo and patis. So lahat yan makakapagpataas ng blood pressure. Hindi masyado dun sa fats kasi yung fats naman kaya nakakataas ng blood pressure eventually is kung magde-deposit na yung cholesterol dun sa blood vessels natin. Pero with regards sa food, ang mas nakaka-cause ng variability ng blood pressure are food na matataas sa salt content. How about, Doc, sa mga dapat kainin or pwede sa mga hypertensive po? Pwede kong i-share ulit yung slide ko kanina? Yes, go ahead po, Doc. So, sa food, actually, meron kaming tinatawag na DASH diet. By the way, before pala ako pumunta muna dun sa diet app, kasi baka ma-miss out natin to, yung merong proper way of taking the blood pressure. Kasi yung iba, basta lang kuha ng BP eh. Pero may proper way to take your blood pressure. So, ideally, ang nire-recommend namin is to take the blood pressure sa morning pagkagising. So upon waking up, i-empty mo muna yung bladder mo or iihi ka muna. And then kung manual yung ginagamit ninyo na blood pressure monitoring, ibig sabihin yung may ibang nagbi-BP sa'yo, mag-rest ka muna for 5 minutes bago niya i-take yung blood pressure mo. In the same manner, kung digital, ganun din. Pero usually sa digital, ang sinasabi ko is pagkakabit ng gadget, wait ng 5 minutes na rested before pindutin yung monitor. Dapat proper yung placement ng cuff natin. So as you can see dito sa sa diagram. So dapat proper yung cuff, proper yung size.
ng calf. Pag kinabit, hindi siya masyadong mahigpit, na makikita niyong nakakulubot na yung braso or yung skin nung tao. Hindi rin naman siya yung maluwag na pag hinila mo yung calf niya, mahuhugot siya pababa. Tapos yung pinaka-tubing niya, dapat nakatapat siya dun sa ugat natin. Kasi yung iba kung saan-saan lang nakatapat, basta maikabit lang. So dapat katapat. Kasi kung mali ang pag-place natin ng BP apparatus natin, magiging mali din ang pag-check ng blood pressure. And dapat yung cuff, parati siyang naka-level dun sa heart. So yung ang ginagamit nila na digital na gadget sa BP is yung wrist type. Dapat yung wrist mo naka-level siya sa heart. So para maging tama yung blood pressure check niya. Okay? Dapat wala siyang intake ng coffee or anything na may caffeine within the next 30 minutes. Tapos dapat din wala siyang hindi siya under stress, hindi siya galing sa init, and hindi siya yung bagong kain. Kasi those are factors na nakakataas ng BP pag kinuha mo siya, pero hindi naman ibig sabihin na hypertensive ka. Okay, so going back dun sa diet, so ito yung nire-recommend ng Philippine Heart Association. So yun yung association ng mga doctors na nagmamanage ng hypertension dito sa Philippines. Ito yung tinatawag natin na DASH diet or dietary approaches to stop hypertension. So kung makikita mo dito, mas pinakamarami na serving pa rin natin are whole grains. So hindi totoo na ang carbs ay masama. So kasi marami yung, kailangan niyo pong mag-diet. Sige, hindi na po ako magkakanin. So hindi totoo yon. So carbohydrates, they are still the best sources of energy natin sa body. But of course, anything in excess would be bad. Kaya dapat nasa tama lang din yung dami ng carbohydrates natin. So dito sa DASH diet, makikita nyo 6 to 8 servings per day, dapat yung whole grains, so preferably whole grains. Tapos yung serving naman ng vegetables natin, 4 to 5 servings per day. And then the fruits, 4 to 5 servings din per day. Yung ating pinakakonte should be yung mga fatty foods, yung mga sweets. So yan yung pinaka-konte dapat na tinitake natin per day. And of course, isa sa mga components ng DASH diet, maraming water. So yung water should be yan yung dapat na bottomless. So yan yung hindi bottomless soft drinks, hindi bottomless iced tea, dapat bottomless water. Ayan. So, Doc, kanina na-mention nyo na yung isa sa risk factors is yung hindi mahilig mag-exercise. Yes. Ngayon po, Doc, bakit ba mahalaga ang exercise para maging mapanatiling normal ang BP at ano yung maaaring exercise na gawin ng mga hypertensive po? Exercises, importante yung exercise. So, yan. So, importante yung exercise kasi it can reduce yung risk din natin for hypertension, and hindi lang hypertension, even diabetes and other cardiovascular diseases. So, actually maraming benefits ang exercise, hindi lang naman sa weight reduction. So, ang recommended should be at least 30 minutes of moderate intensity aerobic exercise 5 to 7 days per week. So kung hindi kaya ng 5 to 7 days per week, pwede nating gawin, i-increase yung duration ng exercise natin per exercise time. So halimbawa, ang kaya mo lang talaga is twice a week lang na exercise. So pwede mo siyang extend siguro na 1 hour yung, let's say, walking, brisk walking, tapos 2 times a week lang.
And recommended din namin na mag-include ng at least 2 days ng resistance exercises. So resistance exercises, yung kahit magdala lang kayo ng konting weights habang nagwo-walking. So like siguro kahit mga 2 pounds na dumbbells. Ako ang sinasabi ko sa patients ko, yung bottled water, yung plastic ng mga bottled water. So lagyan lang nila ng water 'yan. Tapos dalhin nila habang nagwo-walking sila. So parang ganyan. So ano na rin siya, resistance na rin siya, resistance exercise para ma-firm din yung mga muscles. Pero very important yung aerobic exercise. Alright. So, Doc, ito naman na question na to para sa mga may hypertension or may mataas na high blood pressure. Kapag binago ba or in-improve ng isang tao ang kanilang lifestyle, diet, and yung pag-exercise nila, kailangan pa ba nilang uminom ng gamot para sa high blood? Kung talagang hypertensive na sila and nagre-require na silang mag-take ng medication, usually aside from proper diet and exercise or aside from healthy lifestyle, we give talaga medications. Ngayon, kung halimbawa na ma-manage yung blood pressure nila sa isang gamot lang, tapos naging intensive yung lifestyle change nila or yung lifestyle modification, pwede siguro na kung na-maintain sa normal yung BP or even lower than normal, pwede na sigurong tanggalin yung medication. Pero once tinanggal siya, kailangan i-observe. Kasi ang hypertension is chronic disease yan. Hindi siya natitreat or hindi siya totally naku-cure, kundi nakokontrol lang natin. Pero kung early stage pa lang siya ng hypertension, halimbawa nasa pre-hypertension or stage 1 hypertension pa lang siya, malaki ang pwedeng maitulong ng lifestyle modification. Ayan. So, Doc, ito, question siya na nakuha namin from someone po, na kapag nag-fluctuate ang blood pressure daw, minsan mataas, minsan mababa, dapat ba itong ikapahala? Anong kailangan gawin? Need na ba ng gamot o maintenance para dito? Kung hypertensive na talaga siya, tapos nagkaroon ng fluctuation sa BP, halimbawa, sobrang taas, tapos may days naman na biglang bumabagsak na lower than the normal, sign siya na pwedeng meron na siyang cardiovascular abnormality or pwedeng nagkaroon na ng abnormality dun sa heart niya. So talagang kailangan magpatingin siya sa doktor agad-agad. Especially kung dun sa fluctuations na yon, meron siyang nararamdaman na sintomas. So halimbawa, pag biglang bumagsak ang BP, nahihilo siya, or may mga cases kasi na nawawalan ng malay. So yung parang mga transient lang na nawawalan ng malay, those are reasons para magkonsulta agad sa doktor. May mga tao naman na akala nila, yung mga hindi sila hypertensive, nagbabago-bago ang BP, pero within dun sa normal range, na akala nila nagkakaroon na sila ng problem. Pero actually, ang BP natin, hindi naman yan stable the whole day. So magbabago-bago yan. Kasi it would depend ano ba yung activity natin, it would depend ano ba yung kinain natin. So hindi talaga yan magpapare-pareho. So kung within naman siya sa normal range, hindi siya kailangan mabahala. Especially kung nagpa-fluctuate pero wala naman siyang nararamdaman. Ayan, so for our last question, Doc, except sa exercise, tamang diet, may iba pa bang paraan upang maiwasan ang hypertension? Yung sinabi ko kanina na mga non-modifiable risk factors like family history, of course kung male ka, alam mo na yung risk mo for hypertension. Once nag-menopause ka, alam mo na siya. Ang pwede nating gawin is of course early preventive measures. So kung alam mo yung nanay at tatay mo parehong hypertensive, nagkaroon na ng cardiovascular event because of hypertension. So as early as hindi lang yung pag-adult ka na, kundi as early as nandun ka sa bata ka, teenager ka, hanggang sa naging adult ka na. So dapat nandiyan na yung preventive measure. So
umpisa pa lang, meron na tayong healthy lifestyle, yung choices natin sa food, more of yung healthy kind ng food. And then, parati kong sinasabi na yung mga anak ninyo dapat as early as natuto na yung tumayo at tumakbo at maglakad, dapat i-encourage nyo na yan na maging active. So kasi pag nag-start yan sa umpisa na bata pa lang, active na sila, it would develop into a habit. So parang food, kung sinanay mo yan na parating marami ang kinakain yan, na hanggang gusto niya bibigyan mo or tuwang-tuwa ka na tumataba siya, it would become a habit na pagdating ng adult, ang hirap na niyan tanggalin. Dapat bata pa lang. And then, yun namang mga merong modifiable risk factors, pero hindi pa naman sila hypertensive, pwede pa rin nilang maagapan. So, yung mga smokers, stop na nilang mag-smoke. Yung mga umiinom ng alak, stop na silang mag-inom ng alak. And then, yung mga mahilig sa mga junk foods or yung mga chichirya, yung mahilig sa mga tusok-tusok, diba? Yung mga tusok-tusok dyan sa kanto, yung mga mahilig sa mga high-calorie beverages, pwede na nilang itry na siguro hindi naman totally tanggalin kung hindi nila talaga kaya, pero at least in moderation. But smoking, actually, I would advise na talagang totally alisin. So, hindi yung babawasan lang or paisa-isa lang, kundi totally alisin. And then, of course, yung mga hindi pa nagsastart mag-exercise dahil hate nila or excuse is busy sa work, maraming ginagawa, maraming modules. So, start na nila na mag-exercise. Kasi kahit ngayon na lahat tayo halos stay at home, hindi tayo nakakapunta ng puro para mag-walking, pwede rin tayo mag-walking inside our homes, kahit lang sa maliit na room. Kasi may mga downloadable naman na mga YouTube na programs on walk-at-home exercises. So, pwede na nilang gawin yun. Oo, kasama pa dyan, Dok, may mga Zumba exercises na yes, oo. Sa YouTube. Oo, pero alam mo, hindi ko masyadong nire-recommend yung Zumba doon sa mga first time pa lang na mag-start ng exercise regimen. Kasi ang tendency, especially kung ang nabuksan mo, yung medyo heavy na Zumba, kasi ikaw ay hindi naman talagang dancer, siguro the following day, isusumpa mo nang mag-exercise. So, yun ang pinakamadali is walking Yun ang pinakamadali. Tapos, pwede mo siyang gawin anywhere. Sabi ko nga, kung yung mga walk at home ngayon sa YouTube na pwede mong i-download, kahit na small space lang sa room mo. So, ako yung small space lang sa room pero nagagawa ko yung exercise, yung walk na yon na very efficient, very effective siya in terms of burning calories, in terms of maintaining your weight. Ayan, maraming salamat, Doc Rowa. Ayan, so we wish na mas mahaba pa sana yung usapan, pero we have limited time. Ayan, Doc, mayroon ka pa bang gustong iparating sa ating mga tagapakinig po? So ako ang gusto ko lang iparating sa mga sa mga listeners natin and viewers, parating ang pagdating sa medicine, ang motto ko is prevention is always better than cure. Kasi yun yung mga minamanage kong diseases, mga chronic diseases like diabetes, hypertension, which can actually be prevented early. So yun, madali lang naman ang preventive measure, but you should start it. Kasi kung parating sinusulat mo lang siya or tinitake note mo lang siya, pinopost it mo lang siya, hindi mo siya inuumpisahan, hindi mo talaga siya magagawa. And of course, early detection is also important kasi during the early stages, you can still prevent yung mga comorbidities na pwedeng kasabay or kamag-anak ng hypertension. Ayan, maraming salamat po, Doc Rowa, sa pagbigay niyo ng oras sa amin po at sa ating lahat na tagapakinig at viewers. Ayan, so sana marami po kayong natutunan. Sa ating pagbabalik ay magbibigay naman po tayo ng mental health exercise para sa lahat. Maraming salamat po. Thank you.